What's up mga katropa? Welcome back to HANIMACE TV. So for today's mukbang ay isang online collaboration na naman po sa isa nating at bagong katropa na si David's Family Kalafangers Mukbang. Ayan, ang haba. Ang haba na. So HANIMACE, sila po ay nakabase sa Bahrain. Ayan. Yung asawa niya born and raised doon sa Bahrain. Tapos siya 7 years na doon. Wow. Doon na din sila nagkakilala, Yun, nagpakasal, nagkaanak. Doon na lahat-lahat. Ayan. So mga katropa, kung gusto niya pa po siyang lalong makilala, ayan, David's Family Kalafangers Mukbang. ang haba. Pasok. Hap. So yun po mga katropa, nakita nyo po ang kanilang patikim na video clips. Masarap yung mga kinakain din nila. Tsaka marami din siyang dami. So yung mga katropa, don't forget to Subscribe and hit the notification bell para sa ating bagong katropa na si David's Family Kalafangers Mukbang. Ayan. Para lagi kayong updated sa kanyang mga bagong video. Bangs videos. Ayan. So ito yung napagkasunduan namin na kainin. Seafood boil. Ito. Tapos Seafood boil. Yeah. Last time nag-seafood boil si HANIMACE. Siya lang mag-isa. Ngayon naman kasama tayo. Tapos ito, meron kaming sausawan dito. Tapos kanin. Tapos meron akong kimchi. Konting kimchi. Saka meron kaming orange pineapple banana juice. Hindi! Ano? Apple, carrots, and orange juice. Ayan. So, ayan mga katropa. Mga kalafangers. Kalafangers. Kain na ho tayo. Gutom na. May pasok pa si Kulit. Papasok pa tayo mga katropa. So, unang subo sa inyo ni Hungry Kulit at ni HANIMACE TV. Mukbang kalafangers. Ay, ano sinabi ko? Basta yun. Stop. Sarap. Yummy. Saw natin. Sarap. Panalo. Gusto ko ito yung Yan sa mukha ko. Sweet. Kimchi. Kasi Kulit ayaw niya ng kimchi. Sarap. Yung iba binalatan ko na. Nakakahiya sa'yo eh. Kaya namimili ako ng nakabalat. Sarap. Grabe. Wala tayong rice. Pag episode po ni HANIMACE, mas marami yung ulam kaysa sa rice. Pag sa episode ko, Taba, oh.
Puro rice. Eh, rice lang naman gusto mo eh. Eto. Taba. Sarap. Grabe. Sarap. So, paano mga katropa? Huwag niyo pong kakalimutan. Vids Family Kalafangers Mukbang. Natunog yung tiyan ko ah. Tayo pa ang kanin. Konti lang. Dami naman. Kapsa. Sarap, no? Sweet. Pareho din silang member ng ano, Ang single pork rice. dati member din ako dyan eh. Kids pork rice, single pork rice. Nagsakristan ako eh. Paano? Ano mo ba? Hindi niya bet. Ayaw talang. Tingnan ko nga. Ano yan? Itlog? Alig eh. Taba, no? Nakakanin. Ano ba yan? Bitin ako ah. Pinadalit ako ni HANIMACE. Nag-ulam ka na lang. Sarap. Ang trabaho lang kainin pero masarap. Sarap.
pusit. Sit po. Sauce na. Sarap talaga. Tamis. Pumili eh. Grabe ka tropa. Sarap. TV family kalafangers. Bang! Yung haba. Sarap din siyang kumain. Saka maganda siya, no? Excuse me. Pag nakain akong maanghang, nauubok ako. Sarap eh. Asim. Ay, ito taba. Diridirin. Laging natulo. Asim. Yung brace. Mamaya ko to kakainin. Sisave muna natin. Ano ba yan? Pusit. Nabuang ng ubo? Parang nahapkok yung pusit eh. Kali mo na to. Hindi ako nun. Busog na ako.
Habang umuya pa si Colette, shoutout ko lang po si Christine Ogawa, Brenny Lagangan, Nancy Suson, Isay Tisay, Abby Calderon, Imelda Rojas, Irene Bass, Fernan Constantino, ayan, salute sir. Fernan Constantino. Ano pa? Si Sarah Good Vibes. Ano ba? Ano pa ba? Si Becky naman. Si Becky naman, ayan. Diba? Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming Christy. salamat sa lagi niyo pong suporta. Oo, si Christy Espanola. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Sino pa ba? Ano mata? Siyempre, ang aking mga chikanes. The Foodie Bee. Ayan, The Foodie Bee. Mother Shingu, Ma'am Shirubi. At siyempre, ang The Foodie Bee Armies. Ayan. Thank you so much po. Sa'yo to. Ooh. Ito ba, oh? Ay, excuse me po. So, paano mga katropa? Don't forget to subscribe and hit the notification bell ng ating bagong katropa na sila David's Family KALAFANGERS Mukbang. Mag-enjoy po kayo sa mga minumukbang nila. At syempre, don't forget to subscribe to HANIMACE TV and hit the notification bell para laging updated sa aming mga bagong mukbang. So, mga katropa, see you on our next Mukbangs. Bye-bye.